The first is wow, solid. Swadikap! Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to Pinoy Thai Family Channel. So ito, magandang umaga. Good morning. So, hatid ko muna sa school si Frankie. And then, kumusta na kayo? Yan. Good morning. So, kumusta na kayo guys? How are you? So, long time. Tagal kong hindi nag-vlog kasi as in sobrang busy. Kasi alam nyo naman na welcome. Yan, nagkasalita kasi si ZS pagka pumasok ka sa sakyan tapos nagkasalita siya ng welcome. Pagka papatayin mo naman yung makina, goodbye, nagbababay siya. So, ayun. Hatid ko muna si Frankie sa school and then diretso tayo dun sa topic natin ngayon. I mean yung pag-unbox natin ng accessories. Okay guys, see you. Bye ate. See you later po. Bye, see you later. So yun guys, dumating na tayo sa bahay. We just arrived in the house in our subdivision. Okay. Yun. So, we're back. So makikita nyo ang forma ulit natin is, syempre, ala doggy tayo. Lalabas ng bahay, nakasando lang. Ayan. So ayan guys, lagi ako nakasando kasi nga, yun nga ang ulitin ko. Sandokan! Sandokan! Ayan. So, without further ado, diretso na tayo dun sa topic natin. Tara, unboxing na tayo. May dumating tayong package eh. A few moments later. So, yun guys, nandito na tayo. So, ito yung package na sinasabi ko. May dumating tayong package na, syempre as usual, MG Accessories. Pero, more than special is because it is nasa title, mga carbon fibers na trims sa sasakyan. So, without further ado, buksan na natin ha. Kumusta na kayo? Ayan guys, so isa-isahin natin isa-isahin natin yung items. Okay? Ayan. So first is wow, solid. Wait. Ito maganda eh. Ito guys, yung hindi ko nabubuksan kasi naka-sealed tape siya. Ayan. Ito na muna bubuksan. Pakita ko. Ito yung quality ng carbon fiber. Ayan guys. Sobrang linis ng carbon fiber. Ang carbon fiber yan, sobrang kintab niya. Ganda ng quality. Ayan guys ha. Ito isara sa side mirror. Ayan. Side mirror to eh. Dala. Ito siya. Ayan. Para dito yan. Ayan. Dito siya oh. Ayan. Ayan, para dyan yan. Carbon fiber. Pogi. So, ayan. Ito yung sa carbon fiber na window. So, kaliwat kanan. Ayan. Tapos, meron din tayo na
carbon fiber na handle. Dito naman yan. Dito naman natin lalagay yan. Diyan naman yan. Ayan. Carbon fiber na door trims. Solid yung quality ng carbon fiber. Ayan, hindi ko kasi mapakita masyado sa camera pero sobrang solid. Ayan. Smooth yung quality tapos talagang solid siya. Ayan, 4 pieces na door handle. And then, syempre, pag merong handle, meron syempre yung support na cushion sa cap niya. Ito rin yon. Ito naman yon. Ganda guys. Sobrang ganda. Woo! Ayan. Ayan guys, sobrang solid. Ayan tingnan niyo yung handle guys. Tapos may nakasulat siya dito sa trims na ZS. Ayan, nakalagay ZS. Dito naman yan guys, ito. Nakikita niyo yung trims dito. Parang ito yung side niya. Ayan. Ayan. Dito yan. So partner sila nung handle. Ayan, parang ganyan siya. Ito yung picture niyo. Ayan. At saka last but not the least, ito pa pala. So ito yung sala, din, yung lock. Yan. Carbon fiber din siya. And then also, meron din tayo na muha din ako. For me to For me talaga. Kasi bagay siya sa red. Ito yung unboxing natin is isa pa. Ayan, dahil red si ZS. Ayan, meron tayo na red na cover. Ayan, MG. So yan guys. So, yan lahat na yan. Ito na yung unboxing natin for today. Meron pa pala isa pa. Wait, may na-missing ako. Ito pa pala. Carbon fiber gear, yung sa gear, yung sa shift gear niya, ito yung cover. Ito yung picture niya guys pag nilagay. Ayan. So ayun na lahat nung unboxing natin, yung mga item natin. Puro siya carbon fiber lahat. So para papugiin yung ZS nyo. Puro carbon fiber yung unboxing natin ngayon. Ayun guys, so before I end this vlog, magsha-shoutout muna ako guys. Gusto ko muna i-shoutout si Sir Roland Santos. Ayan. Happy 30th birthday sa'yo, Sir Roland. Ayan. Habang nagkaka-age ka, pumapata ka. So, happy 30th birthday sa'yo, Sir Roland. 30th And then, shoutout ko rin si Karen Kate Suwan. Yan. And then si Hutay. Yan. Shoutout ko rin si Ma'am Hutay. Ayun. At saka gusto ko rin palang greet yung mga Ayan, gusto ko din i-congratulate ang MG Philippines, Club Philippines, saka MG Philippines na lang. Kasi humakot sila ng award noong 2019. So, ang mga nakuha nilang award syempre is yan. MG Philippines 2019 Top Gear Philippine Awards Breakout Brand of the Year. At saka Best Subcompact SUV MG-ZS. Ayan, GZS. Ayan. And then also, People's Choice Awards 2019-2020 Best Value for Money Compact Sedan of the Year. So, possible ang compact sedan na yan is yung MG6. Ayan. Ayan guys, sumakot sila ng award in 2019. So yan guys, tapos na yung vlog natin. And then,
hopefully mag-subscribe kayo, like kayo, and then mag-comment lang kayo if ano pa yung gusto nyo i-unboxing ko. Tsaka mga bili nating item. So, mag-comment lang kayo sa Pinoy Thai Family page sa Facebook if you want na may gusto kayo i-unboxing or malaman na item. Mga questions lahat, comment nyo lang or mag-PM lang kayo sa Pinoy Thai Family page. So yun guys, if you like this video, please like, comment, and then subscribe lang kayo guys. God bless sa inyong lahat. Happy weekend. And then, wala na akong sasabihin. Ayun na, ito si Sunny. Yan. Okay? God bless.